Hey, what's up? This is your Bisoy, Bisayang Tisoy. So ngayon, medyo matagal-tagal tayo hindi nakapag-vlog kasi yun nga, nagtayo tayo ng munting negosyo. So, ito yung Bisoy's Kitchen. Game. So ngayon, ang gagawin natin is tuturuan ko kayo kung paano kami gumawa dito sa Bisoy's Kitchen ng baby back rib. Oh my God! So yun ang ituturo namin sa inyo. Pero bago yan, ang gagawin natin, ayan, nakita niyo yung cup ko, yung Raptors yan. Gusto ko lang magpasalamat kay Jazz Lirios. Jazz Nard, maraming salamat. Galing pang Canada yung sombrero na bigay mo. So si Jazz Nard is, kaibigan natin yan. Meron siyang motor shop. So, ilalagay natin yung link dito. Ayan, papakita natin dito kung ano yung motor shop niya. So, aside from meron siyang motor shop, nagbebenta rin sila ng mga accessories. So, ipopost natin dito kung ano yung ano niya. So, pwede silang mag-service. So, kontakin nyo na sila. So, ano pang gagawin natin? Siyempre, intro muna tayo. Go! So yun, mga kabisoy, nandito na tayo. Ayan, naka-intro na ako. Di ba? So, ulitin ko lang, itong gagawin natin is isa to sa specialty ng Bisoy's Kitchen. Okay, yun yung tinatawag natin na homemade siya na baby back ribs. So, our style of cooking, our style of own ng paggawa natin ng sauce. And then, basta, gawa namin dito, so special dito. So, ang gagawin natin yan, ito na, moment of truth. So, papakita na natin sa inyo kung paano ginagawa ang baby back ribs ng Bisoy's Kitchen. So, tingnan natin. So, simple lang. Ayan, kung mapapansin nyo, meron tayong biniling ribs. Ayan. So, ribs siya. Ayan. So, baby back ribs. Ayan yung buto niya. So, ngayon, simple lang yan. Ang gagawin natin dyan is, ilalagay natin siya sa pressure cooker. Okay? So, isa-isahin lang. Latag lang natin mabuti. Ayan. So, bakit ba pinipressure siya? Para mangyari sa kanya, mas mabilis siyang lumambot. And then aside from doon is off the bone siya kung tawagin sa English. Wow, what the fuck? Is off the bone. Para at least pagkain mo is ganun siya. So simple lang, ayan na siya. Naka-pressure na. Ngayon, lalagyan natin siya ng soy sauce. Okay? So, konting amount lang. Ayan. So, konting amount lang siya. And then after noon, ang gagawin natin ay lalagyan natin siya ng paminta. So, lalagyan natin siya ng walang iba kundi paminta. Ayan o. So, konting amount lang din. Ayan. So, yun. And then, para sa ating aroma, wala tayong iba ilalagay kung hindi. Ayan. So, mayroon tayong konting ilalagay na. Ayan. Ano ba yan? Sibot. Yan. So, konting amount lang. Ano ba purpose ng sibot? Para lang maano yung amoy. Okay? So, yung aroma niya lang, yun lang ang habol natin. So, ang gagawin natin dyan after, so, lalagyan na natin ng tubig. So, mga kabisoy, laging tatandaan, okay? Yung, so, laging tatandaan, yung sauce na, or yung pinagpakuluan natin sa kanya, yun yung gagawin nating sauce nung paggawa natin mamaya ng sauce ng ribs niya. Okay? So, tingnan natin. Lagyan na natin ng konting amount. Yan. So, after nyan mga kabisoy, sasara na natin. Yan. So, pagkasara, bubuksan natin. Yan. So, nakabukas na siya. So, yun mga kabisoy, pakukuluin lang natin yung pressure. Tapos ang gagawin natin is tawag nito, mamaya papakita natin sa inyo kapag malambot na kung ano ang aanihin natin. Pag malambot na siya mamaya, and then doon tayo gagawa ng sauce. So, mamaya na mga kabisoy pag nakita na natin na malambot siya. So yun mga kabisoy, ang gagawin natin,
Tingnan nyo to. Yan. So, sumisipol na siya. Ngayon ang gagawin natin, tsaka pa lang tayo magbibilang ng 20 minutes. Okay? From nung nagsipol siya. Kasi ang gagawin natin, doon natin bibilangin kasi dito, meron na kaming time. So, yun yung time na binibigay namin dun sa ribs para talaga lumambot siya na yung tinatawag na off the bone. So, mamaya na lang ulit, titignan natin sa sauce naman kung paano tayo gagawa. And then yung final touch natin. And then the presentation kung paano natin pinapack or paano natin kinikreate yung packing ng baby back ribs dito sa Bisoy's Kitchen. So, see you later! 72 hours later. So yun mga kabisoy, tapos na yung 20 minutes natin. So check natin kung malambot na siya. Okay? Game. Ayan. So ayan. So mga kabisoy, yan. Malambot na siya. Ayan. So ang gagawin naman natin ngayon is gagawa naman na tayo ng sauce. So ito yung yan. So ito yung sinasabi ko kanina. Ito yung sinasabi ko kanina na sauce na nanggaling doon. Yun naman ang gagawin nating pinaka-sauce talaga niya na itatapping sa atin sa ibabaw. So, ang gagawin natin, bubuksan natin siya. Yan. Panuhin lang natin ng konti. Yan. So, pag medyo okay na yung pan mo, ang gagawin natin is ilalagay na natin siya. Yan. So, aantayin lang natin siyang kumulo. So, yan. Malapit na siyang kumulo. So, kakalukayin lang natin. Yan. So, yun yung gagawin nating sauce. Yan. So, pakukuluin lang natin siya mga kabisoy. Yan. So, malapit na siyang kumulo. Yan. So, hahaluin lang natin ng hahaluin mga kabisoy. Yan. Yan ang pinakamasarap na sauce ng Bisoy's Kitchen. Ala upa. So, yun mga kabisoy. Gaya nga ng sinabi ko, muli, baka mamaya mabash tayo. Ito pong ginagawa namin dito is ito po yung way namin or system namin ng pagluluto dito, which is naging bestseller po ito sa amin. Yun po ang ginawa namin is pinakita po namin paano siya ginagawa. So bestseller, it means maraming bumibili kaya na siguro nasarapan ng tao. So ayan mga kabisoy, kung makikita nyo kumulo na. Simple lang yan. Lalagyan natin siya ng konting sugar. Yan. So, paglagay natin ng konti, konti pa. Lalagay natin para medyo tumamis ng bahagya. Yan, hahalukain lang natin hanggang sa tow yung sugar. Yan. So, yan. Hayaan lang natin siyang kumulo ng kumulo. Yan. So, syempre, titikman natin kung okay na ba yung palasa. Yun, perfect. Yan. So, kapag medyo tunaw na yung sugar niya, mga kabisoy, ang gagawin natin, pinaka-the best sana kung ang sugar na gagamitin nyo is yung medyo mapula ng konti. Para at least mas maganda siya na maganda yung kulay. Yan. So, yan, kung mapapansin nyo, medyo okay na. Medyo na, tunaw na yung asukal. So, ang gagawin naman natin ngayon para medyo lumapot siya. Yan. So, meron tayong tinaw dito na. Yan. Ano yan? Cornstarch. So, lalagyan natin siya ng bahagya. Siguro mga 1 to 2 tablespoon. Yan. Yan. So, halukain lang natin. Yan. Sukatin natin dito sa spoon natin. Yan. 1. So, kahit mga 2 siguro. Yan. Tapos, titingnan natin siya. Yan. Nakikita nyo mga kabisoy, medyo nagiging sticky na siya. So, hahayaan lang muna nating maluto. Yan. Yan, nakikita nyo mga kabisoy, medyo sticky na siya. Yan. Yan. So, ngayon ang gagawin natin, hinaan natin yung apoy. Yan. Yan mga kabisoy. Medyo nagiging caramelize na siya. Yan, no? Yan. So, ang gagawin natin, tsaka natin ngayon ilalagay ang
Yan, ang ating baby back ribs. Yan. So, dalawa gawin natin para maganda. So, simple lang mga kabisoy. Hininaan natin yung apoy. Yan. Ilalagay lang natin siya sa ibabaw. Yan. Pupunos-punos mo lang dyan. Yan. Hanggang sa manuot yung lasa niya. Yan. So ngayon mga kabisoy, may technique kami ginagawa dito. Yan. Kapag nagganyan na siya, yan, nakikita nyo. Yan, nilalagay namin. So simple lang yan. Ang ginagawa namin dito para at least dumikit yung pinakaano niya is tino-torch natin. Yan. So yan yung torch. Yan, ginagawa lang yung ibabaw. Para magmukha talaga siyang baby back ribs. Okay? Yan. So tino-torch natin siya. Yan mga kabisoy, hindi lang yan, babalik rin natin. So sa kabila naman, yan. So yan, yan naman lalagay natin dyan. Yan. So pagkalagay natin dyan, yan. Pag nasos na, ito torch natin ulit siya para pantay. Yan. Yan. Kung mapapansin nyo, medyo nasusunog po siya. Yan. Para magmukha talaga siya baby back ribs. So ayun mga kabisoy, so yun, ayan, pinagpawisan ako, init. So yun mga kabisoy, yun yung way natin. So ngayon papakita naman natin kung paano siya pinipresent, or what I mean is paano siya pinapop dito sa Bisoy's Kitchen. So, tingnan natin. So, ayan mga kabisoy, kung makikita nyo, yan yung Java rice natin. Yan. Kung mapapansin nyo, nakalagay na siya sa microwave para mabilis initin kung sakali gusto nyo mainit. And then, ilalagay natin yung ribs natin sa taas. Yan. So, pagkalagay ng ribs sa taas, yan, ang gagawin natin is, so yung sauce na inano natin kanina is ilalagay natin yan na topping sa ibabaw. Yan. Yan ang ginagawa natin dito sa Bisoy's Kitchen. Yan. So, creamy siya. Okay? So, ngayon, ang gagawin natin is, syempre, para medyo, lagyan natin ng, kami dito is naglalagay kami ng mixed veggies. Yan. Yan. So, mixed veggies lang. Yan. And then, nilalagyan natin ng konting garnish. Garnish lang siya, which is yung fried bawang na konti lang. And then nilalagay natin ng konting onion leaves. So ayan mga kabisoy, for only 199 pesos meron ka ng masarap na meal sa Bisoy's Kitchen, which is our bestseller baby back ribs. Ayan. So ayan, napakasarap. So ayun mga kabisoy, ayan, nakita nyo na, okay, kung paano natin ginagawa dito sa Bisoy's Kitchen ang baby back ribs namin. So kung gusto nyo umorder, yan, ilalagay natin yung description dyan sa baba. Pwede kayong mag-message sa kanila, or mag-message sa amin. Free delivery po tayo around Valenzuela area, and then if ever naman na outside Valenzuela, meron tayong konting charge by mga courier natin kung ano yung available. So check nyo lang yung menu. Hindi lang baby back ribs yung binibenta namin. Marami pang menu, and then mas marami pa kaming gagawing menu. So maraming salamat sa lahat po ng tumatangkilik sa Bisoy's Kitchen. Thank you very much. And then nakakataba po ng puso dahil yung mga taong nagsasabi na masarap daw po ang pagkain namin. Maraming salamat po. At sa hindi pa na nakakapag-order, order na po kayo. Yun nga, bibigyan natin yung link sa description natin. So yun lang, maraming salamat mga kabisoy. Please do like our page, Bisoy's Kitchen, Bisoy Mukbang TV, and please subscribe to our channel. Okay? Ang channel natin is Bisoy Mukbang TV. Para at least updated kayo sa mga bagong videos natin, and ituturo natin sa inyo kung paano gumawa ng mga simpleng pagkain na pwede naman natin gawin sa bahay. So maraming salamat. Mag-ingat po tayo. God bless. Bye-bye!